Bili natin. Oy, bye. Tirador, shout out. Salamat, bye. Kumusta? Long time no see, but now see now. Tumbong tusok, Kuya Almer. Kuya Almer, pupunta kami bukas kay Lano, Hotel Project. Mga bandang alas 10. Boy, Tirador, pupunta ka? Hindi daw papasok si Hotel Project eh. Pero magtinda muna umaga. Alas 10 na ba naman ang alas? Punta. Di, mga bandang alas 10 kami pupunta ron. Siguro darating kami doon alas 12. Ito, naihi lang kaya nagising aray mo. Tumihi ka na dyan sa short mo. Bye. Salamat, bye ha. What's up? Paldo na sa mangga si Kuya ano. Hindi mo na maka-fight. Ordinaryong araw pre, Huwebes kasi. Hindi mo na pinatinda ng bata mo. Paalam naman mga tao din. Ibandarit ko din. Lagin, depende sa din ka. Minsan, 450, minsan, 400, minsan, 350. Ganon din naman ako rin magpasahod. Depende rin sa binta ng titinda. Kasi pag bigyan mo ng 500, logi ka eh. Bibinta lang ng 200, 2,000, logi ka nun. Like, salamat B-boy sa palay. Sige, punta ako. Okay, ayos yan. Si Mabit, kakontakin ko si Mabit. Nagkagulo sa Senado dyan. Nagkagulo sa Senado dyan dahil flood control scam. Nagpunta 28 Marines nandoon. Hinarang sila doon ng mga kampi ng mga buaya bay. Oh, bahala sila dyan. Buha nga sila. Naglalabasan yan sila. Kaya mo sila magsiraan bay. Basta tayo, safety lang tayo. Support lang tayo kung saan tayo gusto nating suportahan. 18 Marines. Oo. So lang. Kaya pabayaan mo sila. Kailangan nila yan maungkat. 20 in boom. 12 viewers. Ate Grace. We Karin. Pinto nga lang yung ano ko. Yung upcoming premiere ko mamaya. Pagkasama si Grace, hindi na ako pupunta Mark. Aba, ikaw bahala Kuya Elmer, no problem. Sumama ka na. Bukas daw yun, Friday. Bukas yan man, di ba? Kaya lilibre tayo ni Kulang pang inom. Kulang, ikaw na bahala sa amin pang inom ha. Kulang, alam mo na. Tagay namin. Punta kami kay Ate Brenda. Biji muna. Mag-aahit muna ako. Aray mo. Oo. Huwag kang pumunta Diwaw. Bakit nag-end ka Kuya Richard? Inaano ka ba? Nakatamsak na ako sa premiere mo. Salamat kay Elmer.
Guys, mayroon akong premiere, baka hindi pa kayo nakatamsak. Ano, Grace, tuloy ang na 11 or 12 tayo alis. Oo. But 12 dapat alas 10. Madarating kayo doon pag 12 ang alis nyo. Baka dumating kayo doon, ano na, alas 2, alas 2. Saglit lang yun, uwi na agad. Kaya doon ka na mag-live, Grace. Pero okay na po. For 4 AM kayo alis para mahabang tagayan. Gapang pauwi, aray mo. Eh kung bibigyan mo kami pang inom ko lang, sisend mo kay Ate Brenda. Oo naman, wala nang problema. Boss Butchog, shout out. Konting oras lang yun. Alas 12 kayo aalis. Oo. Alas 12 kayo aalis, sara na. Ilang oras lang yun, hanggang alas 8 lang yun. Dating ka dun, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boss Butchog. Boss Butchog na daw ang bahala. Aray ko, napinuro mo pa si Boss Butchog. Sige, send na. Sige, send na. Aba, send na daw. Tate Robin, oh, iinom daw din, oh. Kulang, oh. Iinom daw si Tate Robin daw, oh. Sabi daw, send na daw, eh. Pulutan lang akin. Tayo pulutan lang ba sa'yo? Wala akong pamasahe. Aba, si Kulang pa dadamay. Inaano ko na nga si Kulang sa panginom namin. Sama din ikaw, Kuya Robin, hindi pa ikaw nakarating kay Project 89. Oo nga, di pa nakapunta yan. Sama ka na tayo, Robin. Maglakad ka, Grace, para pumayat ka. Lapit-lapit lang ng Bulacan. Ano ka, nag-ano? Panty nga! Hoy, Panty! Panty! Naman, nangunguha ka na lang dyan, oh. Wala kang pake! Panty! Tingnan nga ang Panty. Okay, anong araw? Nakatipak ka? Bukas. 35. Okay, anong araw? Bukas ano, Kuya Elmer? Friday. Bukas kami pupunta ron. Ay, wala ka dito bukas yan. Dinalakad ko nga yung Bulacan to Valenzuela. Okay. Ano ka, nagpapaano? Pipinitin siya? Para pipinitin siya? Papuntang ano?
Bukas na Kuya Robin. Sabi, mabait ka naman, kulang. Opo. Oo nga, mabait yan si Kulang. Boss Butchog, salamat Boss Butchog. Patusok naman ako Boss Butchog sa akin primero. Magdadala akong pulutan. Huwag kayo mag-alala. Sa mga hindi mainom dyan, magdadala akong pulutan. Tuntangin ko rin si pobreng worker. Baka pumunta at si Mabi. Gaaway na ba? Kasinado, nagbabangayan na. Yay! Ilabas lahat ang mga... Nag-aaway-away na sila. Taya na. Martial law yan, susunod. Hindi yan nagkaano. One-fourth lang yun niya. Pag nagbigay ng puhunan sa Pilipinas yun, one-fourth magkakaroon na. Kahit sabihin na tagsa 10,000. Oo, lahat ng nakuha natin bilyonis, bigyan natin sila. Tagsa 10,000. Oh, putang ina, paldo talaga si Boss Jobek. May panabong, gumagano na naman yung ano. Na? Sasabong talaga. Hindi, Grace, masamang tao ka. Masamang tao ako. Oh, masamang tao ka. Sana all. Hindi ako naniniwala mabait ka. Oh, Grace, anuhin mo. Budulin mo si ano, Kulang. Para magbigay. Bibigay yan, sus. Kulang pa. Pera yan si Kulang, maraming pera yan. Bagong sahod yan eh. Katapusan yun, sahod niya eh. Dalaga pa naman yan, wala pa namang asawa eh. May pamilya nga lang, pamilyang tinutulungan. Budulin mo sangkay, dali. Kahit ano lang, kahit 200. Pamasahe mo. Pag wala kang pamasahe, maglalakad ka. Ano? Kabila, bulam mo. Matiis mo ba ako? Love you ko lang. Opa! Parinig yan. Okay ko lang, matitiis mo ba daw si Grace? Buduli mo, buduli mo. Para bumili. Abo na magbigay. Oh, stay a promise for pasahurin mo, ako Kulang, may $72 na ako. Joke lang. Tayo Robin, makakasahod ka na yan. Huwag ka mag-alala. May isang buwan na, ano? Sigurado yan, sureball na yan. Tayo Robin. Makakakumpleto ka na ngayong June. Tiwala lang, tiwala lang. May piso. Upal yung mga yun. Normal lang yung gano'n. Gano'n. 110. Sabi ni pambibiga? Ay, sa akin? Normal daw. Normal ba yun ate? Ano? 110 over 80. Ano, Sol? Normal yun? Pag 110 Si Papa nga dati umabon na ano, 200 over... Ayan, ayun ang pinto. Grabe taas yung ano niya. High blood eh. Balot, ang ingay mo. Sabi Pe. Sabi ni Pe. Ayan o. Ayan o. Sana nga, Lord, dagdagan ka. Kakain tayong timbong. Tayo Robin, ano lang, okay lang yan sa iyo na. Huwag mo nang anuhin yung ano, pang gastos-gastos mo yung pampuhunan. Kaya tayo nasa YT, dagdag bonus lang to na makasahod tayo sa YT para sa ano, sa ating pang sariling
pang-araw-araw, pampuhunan. Hi, Gila! Ano ba? Gela? Jela? Jela o Gela? Good! Hello, good. EM Sir Mark! Oy! Yo, Irawan! Jolan Apatigi. Itu bang. Itu bang. Ano itu bang? Dela. Gela, di ba? Ay, ano? Iguana. Hi, Iguana. Iguana Len. Sangkay, ano? Sangkay Len na sa loob. Shoutout sa gwapo nandyan. Sana all gwapo. Kaya Sunny, salamat. Team Tamsak down, boom. Solid sword. Dati Kuya Sunny, yung cellphone mo hindi maalog. Pag nagbablog. Nagdadrive ka na tapos nakabidyo. Ba't ngayon na alog? Team Boom Sword. Kuya Sunny, paggawa kayo ng paggawa kayo ng logo. May pinagawa ko kay Tatay Alex. Para isang logo tayo. Kaya nga kulang sana naman Lord na ang bahala sa inyo. Mag-bless ng marami. Yes, Lenma, bye. Sabi ni Kuya Sunny Sen. Sunny Sen, happy birthday sa Mrs. Mo. Sabi ni Maria Pig. Ano ang binibenta mo, Kuya? Ano po? Irawan? Sayot. Wala namang ano. Repolyo po, Ano tsaka sa Shopee, upo. ah? Magkano bili mo dyan? Magkano bili mo dyan? 500? Mahal naman. Ikaw, bumili 500. Pangit ng cellphone holder ko. Alog-alog man. 50. Lima eh. Maria Faye, ang lapit ng tindero. Maria Faye, ang lupit ng tindero nyo, no? Oo, malupit. Kuya Rabin, Miguel, shout out, sabi ni Kuya Sansen. Salamat sa 9 viewers na nandiyan. Banta na ako na yan. Sunny morning. Yes, Sunny, nanalo kagabi ang Iguana, may shout out. Nanalo ang Hinebra kagabi Grabe 3.0 RG. Dalawang 4 points. Ang unang tira niya muna yung pang patay. Sapul. Muntik na matalo. Oo nga, muntik nga Lamang sila nahabol. Grabe si RR Pugoy. Malupit talaga maglaro yun. 2-4 points. Muntik pa nga Mabuti nga, Umano sa kanila Galing ni Buya, Tsaka nilang Batak, magaling. Lahat pang pinasok ng Token Text, puro pa shooter. RR Pugoy, Lambatak, si Hiding, ano ba yan? Ano ba yung isa? Yung import nila. Nagalitan kasi siya ni Team Con kaya nga tumira siya ng 4 points. Kasi ang dami niyang open noon, tapos pinapasa pa niya, nagto-turn over na lang. Sabi ni Team Con, tira mo na. Malaganda naman ang kumpiyansa niya Ano naman siya
Si Simac, mahusay kasi dating San Miguel yan. Na import. Oo, si ano. Kaya Alex, shout out. Magaling nga yun. Magaling na import yun. Yun naman, 30 lang yan. Malupit nga yung mag-trace. Magkano ang kahit sa log? Ayan si si Kuya Tatay Alex oh. Si Tatay Alex nandyan. Jolex. Kuya Elmar, Miguel shout out. Sabi ni Sunny Sen. Kuya Alex. Yan si Kuya Alex ah. Andiyan si Kuya Alex. Pag nagpagawa kayo, dapat SIM 650. Hindi, yung Kuya Tay Alex, yung ay magpagawa ng logo 650 o yung sticker. Pero mas malupit si GB. Kasi legend na yun. Oo, mas malupit yun. 2016 pa yun eh. Kaya ngayon, 2026, 10 years na siya. Nasa nasa Ginebra. Shout out, Larma Jane. Shout out. Saan? Salamat saan. Yun sa damit ba? Yung pagpagawa ng damit? Kuya Alex, pwede libre sa sticker. Kuya Alex, pwede libre sa sticker. Bibigyan ka na ni Kuya Alex, Tatay Alex niyan. Nung nagpagawa tayo ng sticker 650, 100 pieces, sabi ni Kuya Tatay Alex. Tatay Alex, magpapagawa ko. Ganda ginawa ni Tatay Alex yan. Ganda lang ginawa. Ginagawa ni Tatay Alex sa kaibigan niya yata. Ayan o. Pinagawa ko na. Pinagawa mo na, Tay Alex? Sample free muna sa sticker sa before pagawa. Ayan o. Send ko na lang sa'yo, Tay Alex, yung bayad. Ano mo sa akin yung Gcash mo, Tay Alex? Pasa mo. Tay Alex, pwede yun ipa-move it, Tay Alex? Kasi dati nung nagpagawa ako ng sticker, galing Manila pa yun eh. So, punta dito sa Novaliches. Inano lang yung address ko. Opo, pinagawa ko na bukas, tapos na yun. Tay Alex, ipapasa ko po sa iyo yung bayad. Chat mo po ako sa Messenger. PM mo po ako sa Messenger. Para may send ko sa iyo yung bayad. Pag-grab na lang, Tay Alex, no? Uy, pwede naman siguro yun. Gwapo, salamat at ililibre mo ako sa sticker. Aray mo. Pakak. Pagawa nga ako ng sticker ko para sa Hi Joel.
May kaibigan akong angkas, papadaan ko na lang dyan. Sige Tay Alex, salamat po. Tay Alex, pay mo sa akin yung ano, Gcash niyo po para may ano. Guys, kung gusto niyo magpagawa ng logo, kontakin niyo si Tatay Alex para sim ano lang tayo, sim design. Kasi gagawa niya ni Tay Alex. Pagawa niya ng paraan niyan doon sa kaibigan niya. Ko lang kung magkano bayad. Pero yung sticker 650 daw, 100 pesos. Dati nagpagawa ako, umabot yun 1.8, tapos 60 pesos lang. Bigay mo yung saktong address dyan. Mine, i-type mo nga yung saktong address dyan, Mine. Mine. Yan mo nga yung saktong address. Sanay TV official. Shout out. Sabi ni Joel. Bukas alis tayo bak. 'Di ba, Mark? Punta tayo kanina lang Tulpan. Pupunta tayo doon. Punta tayo ron. Magdadala akong pulutan. Ano kaya magandang pulutan? Wow, Tagayan yan. Oo, baka makadaan ka doon Kuya Sanisen. Sila Tol Project. Sana all. Pumunta ka din. Kontakin ko nga si Mabi, baka walang biyahe bukas. Yan tayo Alex, piname ko na po yun. Punta kayo lang, tapat nyo na araw-araw work ko. Punta kayo lang, tapat nyo na pang araw-araw work ko. Tsaka mo ako ayain. Anong oras? Depende sa inyo tayo. Basta punta namin dyan, sabi ko nga sa nila, kahit alas 10 kami umalis dito. Boss Toto, oy, kumusta Toto? Tiyanak. Tsaka mo ako ayain. Don't tamsak. May ballpen ka dyan, te. Pera mo nga ako. Buisid ka, mag-aya, no? Malay ko ba? Biglaan lang yan. Yung tatlo lang yan nag-usap-usap, si Pe, si Grace, at si Ate Brenda. Sabi ni Pe, sama ka mine. Sabi ko, oo naman. Kaya tinanong ko si Tol Project, Tol, may pasok ka ba bukas? Sabi naman niya, wala. Hindi daw siya papasok. Kita-kits na lang doon. Kuya Elmer, kahit mauna ka doon, Kuya Elmer. Te, may ballpen ka dyan, te. Tara mga po. Yapi, sa barangay kayo mag-explain. Apa? Kasalanan pa namin. Bahala ka sa buhay mo doon. Di ko alam papunta doon. Pero Bin, sa ano ka tayo bumaba? Sa may grotto. Alam mo yun sa grotto, simbahan? Doon naman bababa yun eh.
Tapos hintayin mo na lang kami doon. Tay Alex, ito po ba yung pangalan, Tay Alex? Tama ba, Tay Alex, ang pangalan? Yung number. Tay Alex, tama ba po? Kuya Sunny. Okay, alam ko na sa gruto. Sige, sure na. Sure yun. Sige, Tay. Guys, ingat, may gumagamit na sa account ni Kuya Butchok. Pumasok na naman sa akin kahapon. Team Bingo, Warrior, Miguel, shout out po. Sauti Mark, sabi ni Tita Mami, sinong Butchok? Maria Faye. Pupunta ako tapos ikaw duty dito sa work ko. Ha? Para makasama ako sa kanila. Aray mo. Nak Gracia, hello. Tita Mami. Yan, tama yan. Oo, yan na. Send ko na, Tay. Kay Alex. Yung pumasok kay B-Boy. Okay, good morning. Sabi ni Tita Mami. Tita Mami, may galaw shoutout po. Sabi ni Kuya Sunny. Mami ko. Sabi ni Grace. Sunny playing sa video mo. Sabi ni Tita Mami. Thank you, Tita. Kelek girl, shouty. Shout out, sabi ni Kuya Sunny. Tita Mami, salamat. Love you po. Sabi ni Kuya Sunny. Miguel, shout out. Mark. Criselda, salamat. Criselda, Miguel, shout out. Sabi ni Kuya Sunny. Nak, pag nalaman natin sino yung basher mo, lagot siya, ilalagay ko siya sa video ng Jid. Tita Mami, playlist mo 5 times play ko. Sabi ni Tyrobin. Going 1.8 na ako. Uy! Malapit na! Kunti na lang! Guys, play natin ng Kuya Sunny Sen. Lamang lang si Tita Mami sa'yo kasi si Tita Mami 2,300. Sa'yo 1.8. Bah, kunti na lang, makaka-monetize ka na rin. Ipatris mo yan, si Grace, sabi ni Mario Pay. Salamat kapatid Robin, sabi ni Tita Mami. Paano Pay? Parang tumigil na siya. Maayong buntag, Maria Pay, sabi ni Criselda. Palike po ako sa aking upcoming premiere mamaya sa PM. Wala pa po dalawa pa lang ang nag-like. Aray nyo! Palike na yung premiere ko. Pasuyo. Nag-play kanina si Lorena.
Kapag gising ko at pagtulog naman siya, nag-message siya sa akin. Sabi ni Kuya Sunny. Ayos yan. Mayong XD sa'yo. Ma'am Crisalda. Ayaw mo kasing isa ako, Grace. Sabi ni Kuya Elmer. Aliba, shout out. Aliba. Shout out. Sunny times 2 times cook play ang playlist mo. Oy, thank you po, Ma'am Criselda sa pa-member. Salamat po ating Ma'am Criselda. Salamat. Sana all. Elmer. Salamat Ma'am Criselda sa pa-members. Guys, pasuyo naman po. Patamsak naman sa akin paming premier mamaya. Baka naman po. Pasuyo. Huwag kayo mahiya magtamsak, kapatid. Kapatid Aliba, boom! Sabi niya, sana all 1 year. Yeah. Aliba, salamat Aliba. Alibaba vlog. Dan sa naka-premiere mo si Guwapo. Nag-aaway-away na pre? Dan sa naka-premier, dan sa premier mo, Guwapo. Salamat Kuya Sunny Sen. Welcome, sabi ni Ma'am Criselda. Aliba, salamat Aliba. Salamat sa 12 viewers at 17 thumbs up. Sa kaban, hindi ko kaya. Hindi kasalanan, hindi ko basta kaya, kurap, hindi ko marami. Kasalanan. Yung ombudsman mismo ang nagsasabi, there are a lot of contractors dito sa Kamara, pero bakit? Hindi sa... Ano yan? Live sa ano yan? Facebook? Ali ba? Sabi ni Kuya Sunny Sen. Hello bro. Girls Hood. Shout out sa iyo. Thank you so much. 11 viewers at 17 thumbs up shot. Sa work na, sabi ni B-Boy, anong voltahe? Sunny play ko now playlist mo, sabi ni Tatay Robin. Thank you Tatay Robin sa pag-play. 1,800 ka na pala, WH mo Kuya Sunny Sen. Bali ano na lang, 2,200 para makompleto na. Kuya Robin, salamat. Mamaya Kuya Sunny Sen, mag-play ako sa iyo. Kasi yung naka-play sa akin si Tita Mami. 3 araw na ngayon. Ay, 2 araw. Live kasi ang piniplay ko kay Tita Mami ngayon, mahaba. 7 hours. 24 oras ano yung cellphone eh. Kanina paggising ko, naka-play pa rin. Chinarge ko ng cellphone kahit 5% na lang. Tay Robin, boom, sabi ni B-Boy. Kuya Robin, salamat. Salamat sa 10 viewers.
Hi, Tita Mommy. Sabi ni Ma'am Corselda. Ma'am Corselda, shout out. Away-away sila sa Senado, mga buanga. Away, ano sila, away. Away kayo dyan. Banap ka ba? Yan. B-boy boom. Ay. Boy kiss. Boy kiss mo ako, sabi ni Kuya Sunny Sen. Amin, Tita Mami. Pagputuba kayo lang, ako lang mag-isa, panalo ako. El Susaka, shout out. Kuya B. Griselda, malaki. Ate Bert out. Manay Brenda Miguelo, shout out. Sabi ko sa San El Susaka, hello po, sabi ni B-Boy. Miguelo, shout out, sabi ni Els Boom, sabi ni B-Boy. El Susaka, Miguelo, shout out, sabi ni Kuya Sanisen. Hi po Sir Mark, sabi ni Joel Lardera. Joel Boom, sabi ni Kuya Sanisen, ni B-Boy. Patamsak ako sa upcoming premiere ko mamaya. 6 PM po po yun. Pakisabi mo kung ano bang klase kasi itong yung sarap, ang sarap, now stir fry.
Maharot na Madam B-Boy, sabi ni Joel. Dan Tamsak, salamat sa patamsak. May upcoming premiere ako, kasuyo naman po. Baka naman, pwedeng magpalambing. Upcoming premiere ko mamaya, 6 p.m. Kabady, ilang sa kayo nun? Tikman. Okay, so pumasok yung Ethan Marisa, no? Isinama ni Senator Pia Cayetano, no? Okay, so nakapasok yung mga Ethan Marisa na kasama sa guests, no? For the Blue Ribbon Committee at isinama sila ni Senator Pia Cayetano. Oh my God! Senator, at dito siya, Secretary Chadwick Remulla at pinipigil sila Senator Bobby Padilla. Oh my God! Nakakuha sila Senator Pia Cayetano. Kasama. Yung walong at sa walong. Magandang tanghali idol, shout out dito sa RP. Larry, tumba, shout out. Shout out sa'yo. Ingay ng cellphone mo. Ay, may pinanonood ako. Nanonood na nga ni Larry Miguel, shout out. Nanonood ako ng ano, away, away sa ano, Senado. Aray, nagbabakbaka na. Ang gulo ng Pilipinas. Ganda ng Pilipinas natin. Sana sabi natin Brenda, pumasok si Toll Project ngayon natin Brenda. Kumusta na kaya ang Kuya Ray? Hindi na talaga nagparamdam ng Kuya Ray sa atin. Naging busy ata. Agoy, oo, muntik pa di makapasok kasi flat kanina, paalis na. Paalis na. Aray ko. Walang reply si Kuya Ray. Nag-message ako kanina. Ako nga rin, nagme-message ako dun, di nagre-reply. Nako, dami na absent. Nag-vulcanize muna. Anong ginagawa sa bike niya? May sira po kasi ang bike ni Toll Project. Vulcanize muna, te. Nice to meet you all. Ay, nice to meet you too, brother. Chuna, thank you so much, Chuna, to visit here.
Bombi Boy. Madami na absent, haha. Ano ba sahod nila, Ate Brenda? Lingguhan? Bukas di yan papasok. Kinsinas katapusan. 10 viewers, salamat sa mga nakatambay dyan. Hindi kasi di ba pupunta kayo? Oh. Pupunta daw, sama daw si Tatay Robin at si Kuya Elmer sa pupunta rin. Marami kami dyan. Ewan si Mabi. Si Mabi busy. Chat ko nga si Mabi, nakalimutan ko po. Sasabihin ko pala ng Mabi. So, ma'am. Barilyuan na bike ni Doy Jerry in Baguio. Hindi, ang ano naman niya, sabi niya, sa ano daw, sa tinidor. Sukwenta dyan? Apo. So, kung mo magkano? Kwenta niyo. Ang sa pirato? Yan. Wala po. Dalawa.
Birthday ko bukas tayo, Robin. Aba, birthday mo, te. Nakakatawa Criselda, naintindihan sinasabi ko. Sinabi. Marunong magbarayan si ate Ma'am Criselda. Waray din yan eh. 6 pa birthday ko, bukas 5. Ay di, double celebrate tay. Advance na lang natin din yung birthday mo. Advance na lang din natin birthday mo. Ay, advance nga. Di ba 6 birthday mo? June 6 birthday mo. Di, sakto lang yan. Pumunta ka muna ng simbahan. Sakto lang yan, tay. Tita Mami, salamat. Yeah, layo. Ay, kapala. Okay, pwede padalhan muna si Brenda 1K para bukas. Pang tanghalian bukas ko magbibigay sa iyo, Mark. Kung pwede, sige. Oh, sige. Sige, magbibigay ako ng 1.5. Nagdag ko na lang. Ay, sige, 1,000 lang pala. May bibili na ako pala dito. Sige, Ate Brenda, pag-ibigay nga yung Gcash mo. Para may pangbiling ulam. Di ba birthday ni Tatay Robin sa 6? Doon na lang tayo magano kasi di naman pwede kala Tatay Robin daw eh. Ano, may Brenda, bigay mo nga po yung ano mo, Gcash mo to. Sige Tatay Robin, anong ulam gusto nyo? Magluto ka tayo ng ano te? Minudo, gusto ko minudo. Pag bisend ako sa'yo ng 1.5. Ayun. Ito. Di ba? Sige. Di ba nagano ako? May natanggap akong 4,000 sa pa-challenge. Mag-send ako Ate Brenda ng 1.5 ngayon. Ano mo yung Gcash mo? Tapos
Luto ka tayo ng ano, minudo na may atay. Tapos yung humbang matamis. Okay, sige, gawa din ako. Mag-send ako ng 1.5 sa iyo ngayon. Pampalingki mo. Para, kasi baka mamaya, anong oras kami dumating dyan. Sige, message ka na lang. Mag-send ako 1.5, di ba? May natanggap akong 4,000 sa ano. Bawasan ko ng 500. Tapos titira ko yung pambayad ng bahay. Okay, thanks Mark. Brenda, pakiluto na lang. Oh, yun. Kadagdagan ko na lang tayo, 500 tayo. Para yung ano mo, pang ano mo na dun sa, ano mo, tutulong mo, ano, tawag mo. Magpapansit naman siguro yan sa Ate Brenda. Ako, walang katulong sa Ate Brenda. Pagod-pagod yan. Kuya Elmer, Ogay. Bukas, wagahan mo pumunta kay Ate Brenda para may katulong siya. Magtitinda pa kasi ako ng umaga. Kung ako magpaninda mamaya, titinda ko ng umaga hanggang alas 9. Tapos, sibat. Para Sabado. Kasi once na malasing man ako ng Friday ng gabi, may paninda ako pambukas. Kahit anong oras na kami dumating. Yap, magpansit ako. Nakabili na nga ako. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Saka pang biko, bumili na rin ako. Aba! Ayos! Paldo! Kain yan! Di Brenda, yung request ko sa iyo ha, minudo may atay. Tapos, yung matamis ni tatay na humba. Bahala ka na. Basta yun ang request ko. Ano mo yung ano mo, Gcash mo? Send ako ng 1.5. Simple pa rin ba ang Gcash mo? Di ba may Gcash ka na sa akin? Kasi ang 1,000 babayaran naman ni Tatay Robin yan pag kita natin. Thank you, te. Oy, ano Grace? Ano bang ano mo? May anong dadalhin mo? Dalhin mo yung ano, planggana nyo dyan. Kasi si Ate Brenda magluluto. Wow, nag-request oh. Ate Brenda, yung favorite ko, Biko ha. Kahit anong oras tayo, mga alas 9 tayo dyan kay Ate Brenda, okay lang yung alas 10. Para basta makakakuha lang ako paninda mamaya. Para pang hindi ako bukas, tapos pang Sabado, meron akong tira. Sarili ko, yun lang. Tawagan ko nga si Maggie. Kailangan natin ng kasama ng ano, driver. Magdala ka mga Tupperware para lagyan ng Yung ano, Tita, tinuturuan mo pa yung anak mo.
Mark 1.5 na akin bukas ko ibigay. Sige, sige, sige. Yap, meron Grace. Hindi 2,000 yung sisend ko kay Ate Brenda. Bahala na si Ate Brenda magano nun. Plastic na lang, masyadong halata. Yun. Tay Alex, shout out. Ayan na yun. Pagsabihan mo nga yan na yun. Yung pasaway. Yung pasaway na pasaway. Nakapag-enroll ka na, sure ka? Sure ka? Pampaling kita pag yun, girl. Wala, love you, Ten. Uy, ang singit mo. Nakita niya yun, nakita niya yun. Biglang gumano si Ate Pinyo. Balot. Di ba nakaganyan? Pwede rin yung ano? Tapos pagkamit ako. Solo pin. Kumain ka na, Doy. Tanisal, mamaya si Mami, tinuturuan pa ako, sabi ni Mary Grace. Si Grace, Miguel Sarap, sabi ni Tita Mami. Nakataas yung pako eh. Hindi ka ma-force singit ko dun. Buti na lang nakikita ang kagad yung puting gamit ng Ate Pia. Iyo ko. Ang sakit nga nung hampas na sapot ko kanina eh. Sabi niya ganyan yung araw kanina. Umugang mo yung pakuro. Oy. Maria P, Miguel shout out. Ate Mela, Miguel shout out. Ate Melody, shout out. Ganun nak para di tayo magutom pag ako umuwi ng Pinas, ganyan gagawin natin. Tita Mami, tinuturuan mo talaga yung anak mo. Ako yung anak mo, Tita Mami. Diyos ko po, patawarin. Isa sangkay, huwag maingay. Oy Grace, umayos ka dyan. Bahala na si Grace sa soft drinks, Tita Mami. Kasi kami, may ano na ako, may kay Tita Robin 1.5 daw. Kay Grace, ay sa akin 1,500. Tapos kay Grace, soft drinks na, bahala na siya dyan. Melody, Miguel shout out, sabi ni Tay Alex, ikaw magbabalot akong magdadala, malaking bag palagi dadalhin ko. Aba, nagsya-share na kayo, wala pa nga tayo doon eh. Morning Mark, Joe, at sa lahat, tamsak. Oy, mamilang-ilang! Maraming salamat, masyadong halata ba Ate Grace? Sponsor mo ako ng pamasahe sangkay. Oh, wow, ah. Wala kang makukuha sa akin, bahala ka sa buhay mo. Kapatid, Tita Mami, sabi ni Tatay Alex. Oo, pe, haha. Halata, sabi ni Mary Grace. Hi, pe, sabi ni Mami Lang-Ilang. Mark, sabi ni Tita Mami. Mami Lang-Ilang, Miguel shout out, sabi ni Tay Alex. Mami Lang-Ilang, magandang umaga. Kaya nga sabi ko sa kanya, tawagan niya ako tapos na siya. Mami Lang-Ilang. Kita doon kay kay Richard kulang. Nandun kayo ni B-Boy, si Kuya Elmer. Kulang, sabi ni Tay Alex. Oo, nakatambay ako kay Kuya Richard. Oo, kailangan ma-monetize yun. Tay Alex, sabi ni Kulang. Bili na ate. Repolyo.
Yeah. Yes, yes, yes. Hey, bro. Yeah, sulat. Yeah. Lang, Brad. Dito lang. Hop. Ano yan? Muna salubungin. Padaanan muna natin ito. Yeah. Yeah. Sige, sige. Malaya na. Oo, tambay ako kay Kuya Richard. Yung si ilang-ilang, papadala na lang sa Brenda ng sinasabi about tinidor tay Alex. Okay. Ma'am ilang-ilang, thank you so much, ma'am. Ma'am ilang-ilang, may galaw shoutout po. Hi, ko lang ilang-ilang. Jill, may galaw shoutout, sabi natin. Wow, thank you, ma'am ilang-ilang. Sabi ni Mario, thank you. Ma'am ilang-ilang, thank you so much po sa sa tulong mo kay Tol Project at kay Ate Brenda sa kanilang sa bike. Kay Tatay, kay Kuya Elmer, bukas na lang kay magkikita-kita naman kami bukas eh. Piliin ko siya doon sa yung nakita namin noon. Thank you. Girl views ko lang. Brenda, send mo Gcash sa Tatay Alex, okay. Hi B-boy, shout out. Tay Ruben, ma'am, ilang-ilang, kain po, sabi ni B-boy. Thank you, ma'am, ilang-ilang, and thanks kay Alex. Ma'am, ilang-ilang, sabi natin Melody. Mamilang-ilang salamat po sa support at sa blessing. Support at sa blessing. Yes. Wow! Sarap mo kaya! Saglit lang guys ha. Grabe ko na. Kasi tingnan ko, kaya sinisibutan ako. B-boy, may galaw shout out, sabi ni Tay Alex. Sorry guys, pobre pa ang tita nyo. Bawi na lang ako next time. Tita Mami, walang anuman po yan. No problem. Hi, Crosalda, sabi ni Mami lang. Tay Alex, love you po, sabi ni B-boy. Melody, may galaw shout out. Tita Mami, sabi ni Mami lang. Okay lang yan, Tita Mami. Tita, te lang. Te lang, anong te lang? Anong te lang? Grace, anong te lang? Ba't isa lang? Mary Grace, sabi ni Mami lang ilang. Salamat sa 9 viewers at 26 thumbs up. Bala na. Mami lang ilang nasa work po kayo?
Mary Grace. Ginawa sa baba. Sino na gano'n ng ano mo? Baba. Nagpa-enroll ka na? Ha? Di maganda. Baka mag-aaral ka na naman sa ano, sa labas ng klase. Yung kanyang mandia. Alam mo, huwag mo sayangin ang panahon. Kasi hindi mo makukuha yung ano, pinag-aralan ng ibang tao. Tama ba yun? Hindi wala. Mamaya ko na lang pa Gcash na sa kasal pa ako ng pamangkin ko. Sabi ni Tay Alex. Sige Tay Alex, ingat. Bili ni kayo lobster, meron pa po ako dini. 1.5 kilo. Apa? Magkano ba ang lobster ngayon? Ano? Shane? Mahal ang lobster ngayon, di ba? Mahal siguro ang lobster ngayon, Shane. Shane, may galaw shout out, sabi ni Tatay Alex. Mark, pag nawala ako, wala na kaming light. Yan ha, 4 p.m. pa. Balik light namin under maintenance. Oh, sige lang po, Tita Mami, no problem. Tay Alex, pakain din dyan. Haha, piliin mo yung masarap. Sabi ni Mami lang ilang. Oo, lechon agad. Hi Shane from Mami lang ilang. 1.3 per kilo. Aba! Oh my goodness. Mahal palang lobster, ano? Sige po. Paldo. Ilang piraso lang 1 kilo niyan? Mga 3, 2. Ang hirap kasi mahuli ang lobster. Eh. Tay Alex, Mami lang ilang. Si Mami lang ilang kaya yan. Bumili. Pero ako, hindi ko kaya. Mami lang ilang, hi, sabi ni Shane. Sarap yun sa butter. Luto sa butter. Tita Mami. Tawa si Tita Mami. Oh. Tita Mami. That's Lobster daw. magkano ganito? Ang kulang sa iyo. Mapait. Mapait ang lechon. Di yan masarap. Pag ganon. Tita. Mahal talaga ang lobster. Oo, mahal talaga yung lobster. Kahit saan naman. Kaso hindi natin afford yung 1.3 na yan. Pero kung i-content ko yan, kung magkaka-views ako dyan ng 5,000, pwede. Para bawi. Hirap mo na maliit. Anong grade ka na? Balik na naman. Ilang taon ka na? Okay. Grade 8 na dapat yan. Grade 8 ka na. Grade 8, grade 9. Ba't kasi hindi ka nag-aayos mag-aral? Kaya mga cutting kasi ng cutting. Diyan ako nagkakatuwa. Kaya ng pandemic, nag-ginto siya. Dapat talaga, ano ka na ngayon? High school ka na dapat. Kaya sabi ko, pag nag-grade 6 ka, saka na siya mag-aral. Basta makatapos niya ang grade 6. Oh, tapusin mo lang grade 6. Grade 6, pwede na yan. Makakalamang ka sa mga grade 1 ngayon. Grade 4. Wala din yan. Alam mo ba yan, may grade 6 na hindi pa marunong magbasa. Mahal talaga ang lobster. Oy, B-boy, salamat. Kaya ikaw, kung gusto mo matuto, magpursige ka mag-aral, hindi yung lakwatsa yung lakwatsa kay ang lakwatsa nandyan lang yan. Anong mga alam mo babasa? Wala. Wala pa. Wala pa. Tagalog lang daw talagang like, ano, Ayaw ko ng lechon. Basta yung ano yung kakaibang luto ng Pinoy na mapapawaw, kaya di ba? kabasa? Oo, mamilang ilang. Lutong ano? Lutong adobo. Yun, masarap yun. Favorite ko na ulam sa lahat ng kinakain. Pag halimbawa napunta ako sa kainan, gusto ko yung ano, humba ng mga waray, luto ng waray. Tapos yung menudo, yun ang gusto ko lalo ng yatay. Favorite ko yan.
Landi na talaga. Ginawa ko dyan pag ako nagluluto ng menudo. Muna ako ng muna ako tuyo, ay, mantika, sibuyas, bawang. Tapos lalagay ko yung baboy. Parang gigisahin ko muna siya. Gigisahin hanggang mag-brown, saka ako na ilalagay yung ano. Pinapaano ko muna. Ginawa ko nung dati ng birthday ko. Paparinig ako eh. Boom, B-Boy TV, sabi ni B-Boy. Hindi lang pala kami tamad. Ano oras na ako? Ano na lang, 9 minutes. 1 hour and 30 minutes lang ako mag-live. Mag-end na ako. Kasi manonood pa ako ng ano. Baka mag-live si Tatay Alex, Tatay Robin. Kuya, saan ba dito yung ano nung usap mo? Sa labas, sa tawiran. Sa may shop and ride. Aray ko. Magkano pa? Masarap leftover na lechon kong niluluto sinigang. Oo, masarap yun. Mag-live kaya ako dito. Mag-live ka tayo, Alex. Aha, marunong Pasok ng mga yun. magluto ang Mark Jupe. Yes, mami lang na masarap yan. Marunong magluto ang Mark Jupe. Oo naman, mami lang ilang. Marunong ako. Live ako, tapos mo Mark. Sige tayo, mag-live ka na. Mag-end na ako mamaya. 8 minutes na lang. Si Tatay Robin, mayroon na siyang $72. Kunti na lang ang kanyang habulin sa dollars. Sana matulungan natin. Ano na lang yun? Ilan na lang ba yun? 28? Oo, $28 na lang pala. Kaso, like ka dyan, Tay. Tay Alex. Yes, ma'am, ilang masarap yun. Kaso, lakas. Kaso, lakas ng sound. Leftover na lechon sa bawan agoy. Makakasapak ka ng pulis. Gago. Raulo ka, Bibo. Opo, mami lang ilang marunong yan magluto. Kaso, once a blue moon lang po. Pe. Bihira ang lalaki marunong magluto. Bonus na lang ang pagiging gwapo. Aba! Tita Mami! Siyempre naman. Marunong ako magluto lalo't itlog prito. Di, sa minodol, marunong ako magluto. Kasi dati, yung hindi nyo pa ako gano'ng kilala nun sa YT. Nag-ano ako nun. Nagluluto-luto ako sa bahay. Ginala ko. Ganon dati ang ano ko rin. Yung hanap buhay ko dati. Nagluluto ako ng pansit, ulam, tapos linala ako namin. Noong una nun, may tagaluto kami. Tapos pinag-aralan ko lang yung pagluluto niya, pinagmamasdan ko lang. Tapos nung natuto ako, nag-try ako magluto. Ayun, natuto rin noon kahit pa paano. Pero ngayon, nakalimutan ko na. Si B-Boy, lalo na si B-Boy, di nagluluto yan. Kita Mami, si B-Boy, di nagluluto yan. Di marunong magluto yan si B-Boy. Alam lang yan, luto itlog, linaga pa. Hindi, may lechon. Rainbow pakak. 5 minutes po, mag-end na ako. B-Boy, tulungan natin ang Tatay Robin para makasahod man lang. Baka mayroon ka dyan. Siya B-Boy, oh. Oh, si B-Boy, di marunong magluto yan. Alam lang lutuin yan, linaga. Kaso linaga pa. Linagang itlog. Yun lang alam ni B-Boy lutuin. Di ba, B-Boy? B-Boy? B-Boy, B-Boy. Si Ate Brenda, masarap magluto ng biko. Lami, kaayo. Mark isa. O bakit? Puro restaurant si B-Boy. Oo, Tita Mami, lagi nandun yan sa sa favorites nilang spot sa buto-buto. Gusto niyo yung dalawa niyan, buto-buto, lagi may sabaw.
Yay, Tita Mami. Missing, shout out. Gusto ko din ang Pampanga Minodo, masarap nila magluto din. Oo, masarap mga Kapampangan magluto. Nasusunog pa ang inagang itlog niya. Oo, Tita Mami, nasusunog pa kamo. Nasusobrahan sa asin. Sa asin, sa apoy. Ate Melody, shout out. Wah. Pe, yung bulalo ni Mark Joe. Ang bulalo. Hindi nga ako marunong magbulalo. Hindi nga marunong Pumunta kami bukas, ma'am, ilang kala Ate Brenda. Kasi birthday ni Tatay Robin sa 6. Kaya advance namin yung birthday ni Tatay Robin. Tapos, si Ate Brenda, tapos di ba nakasali ako sa challenge, celebrate namin yung yung pagka ko sa challenge, di ba, number 2 ako sa revenue. Sa views nga, number 6 lang. Bukas, ipon-ipon kami doon. Si Mabi, iwan ko lang si Mabi kumasama. Si Faye, si Grace, ako, si Tool Project, si Kuya Elmer, Tatay Robin, pupunta ron. Ang Kuya Sana, hindi lang namin alam, sure kung makakapunta. Ilang pirasong karne, tas ang daming kulang na sahog. Aray ka. Ma'am, ilang hindi naman po yung bulalo. Linaga lang po yun, linagang baka po yun. Di ba sabi niya po, di baling konti ang karne basta marami gulay. Ang isang buong repolyo linagay ko. Marami yun, ilang. Isang buong repolyo linagay ko, tapos yung 3 pichay, na rin namin, yung patatas na 3 ay 2, linagay din namin. Ayun na. Lubog yung karne. Bitang ang gulay. Maglagay ka kaya kayo ng live nyo. Po, mamilang-ilang meron naman po kaming time sa live. Para hindi kayo sabay-sabay mag-live, para ang support ay buo. Mabibilang mo talaga ang karne. Sa labas. Ay, Yonis, sarap sa'yo. May mga kasama ako, naiiyak ako. Kaya kami mamilang-ilang ni B-Boy, pag nag-live si B-Boy ng 8, ako ang susunod. Minsan nagla-live si Kuya Sanisen at si Kabos, ay nasasabay sila minsan sa oras ng B-Boy. Pero si B-Boy kasi ang medyo maaga, minsan alas 7. Si Kabos nagla-live yan 8 to 9. Ay, Mabel, shout out. For bulalo tawag doon. For bulalo yung tawag doon. Yung bang dream ka na lang na nasa harap mo ang bulalo talaga. Mamilang-ilang, di ako marunong magluto ganun eh. Sangkay, sabi ni Mary Grace. Hi, sabi ni Mamilang-ilang. Ay, yun ay shout out. Yun Salado. Shout out sa iyo. Naka-live na ang Tatay Robin. Yes, mag-end na ako. Baba ko ng aking friend. Salamat sa inyo dyan. Mamilang-ilang, salamat po. Naka-live po ang Tatay Robin. Baka naman po pwedeng pasuyo doon. Pasugod po. Lipat tayo kay Tatay Robin kung okay lang po. Naka-live na po si Tatay Robin. Mag-end na po ako. 1 hour and 30 minutes na po ako naka-live.
Mamilang-ilang, thank you so much po sa blessing. At suportan niyo po sa aking revenue. Kaya Alex, salamat. Pasuyo na lang po sa kay Tate Robin, naka-live na po. Sige, ingat. Kita kids around. Sige, ma'am, ilang-ilang. Thank you so much po. Naka-live yan Tate Robin, pasuyo po. Yan, Tate Robin gumalo, naka-live. Si Brenda, lipat po tayo kay Tate Robin. Naka-live na po siya. Sa kay B-Boy, Mine, salamat. At sa lahat po ng Team Boom, salamat po. Kuya Sunny, Brenda, Tol Project. Mamilang-ilang, maraming salamat po. Kay Alex, bye-bye. Salamat po sa inyo. Kay Alex, na-send ko na po yung Gcash ha. Yung para sa sticker. Salamat po, salamat. Magin na ako. Bye-bye guys. Salamat sa inyo dyan. Okay na. Thank you, thank you. Bye-bye, bye-bye. Ako ang iyong lingkod, ako yung host, Mark Joray TV, isang bindor may pangarap sa buhay. Love you all. Bye-bye. Ma'am Criselda, thank you. Ma'am ilang-ilang, maraming salamat po. Bye-bye po.